on Zombie Apocalypse. Ito naman yung ating bulilit category. So ang dami nila guys, 2, 4, 6, 8, 10. Hello po. Shout out kay ma'am, siya po yung organizer dito sa race na to. Breaker Carolina. Breaker Carolina. Shout out po kay madam, siya po yung organizer ng race. Yan. Thank you ma'am sa pag-organize ng sports na ganito. So susunod po muli. So guys, itong ating bulilit category ay binubuo ng 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13. 13 ma'am? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13, 16. May isa. Ayan nga guys, at habang kinakausap ni Madam Breaker, ang ating organizer, itong ating mga bulilit category, ay babatiin ko na po ang ating barangay captain kay Kapitan Ernie Campid Sr. at sa ating ski chairman Monica Cando. Ganun na rin ang kanilang mga barangay kagawad dito sa Barangay Victory, kay Kagawad Roderick Kaasi, Kagawad Renisito Abara, Kagawad Ronald Canayon, Kagawad Johnson Sisu, Kagawad Cindy Carolino, Kagawad Victoria Aquino, Kagawad Garda Cabardo, Kagawad Dario Cali. Shoutout po sa aking boss kay Sir Joey Carillo. At ganoon na rin ang ating MC kay Sir Manny J. Cando. So bali tatlong laps itong ating bulilit category guys. Yan. Ayan nga guys, at nag-start na itong ating bulilit category. At tulad ng nakita nyo kanina, ay talaga namang atat na itong ating mga bata na makukulit, na talagang gustong gusto na nilang kumarera. Ito na nga guys, at ang bibilis na nila, at halos kumawala na yung iba doon sa bandang harapan, at hirap na tayong habulin itong ating mga bulilit category. So panoorin nyo guys at suportahan natin ang ating mga batang maliliit bulilit category. Sa murang edad nila guys ay talaga namang pinapakita nila ang kanilang determinasyon sa pagbibisikleta, at balang araw isa sa kanila ang tatawagin din nating idolo. Kaya sa ating mga participants na mga bulilit, ipagpatuloy nyo lang yan guys, at balang araw magiging isa kayong ganap na tunay na siklista, ang aming magiging idolo pagdating ng tamang panahon. So back to race na tayo guys, at ingat sa ating lahat. Habol balong! Bilisan mo! Habol na balong! Sige, habulin mo sila!
yung naka-red. Guys, so malakas yung nasa harapan. Alin natin. Alin natin ang video. Habol, habol. So nakakalayo ng bagya itong apat dito sa harapan, guys. Ayan. Dito sa ating bulilid category. Ayan, guys. Ito ang ating malalakas dito sa ating bulilid. Si mama sa kanya anak. So ingat lang. Ligo, ligo. Nagkakabanatan, guys. Nagkakabanatan yung baslo. Pero matagal pa to. May dalawang laps pa. Katapos nito. Oh, paligo. Dahan-dahan. Paligo. Masyadong idikit, matumba ka. Huwag mo masyadong idikit yung gulong mo dyan, masagi mo, matumba ka.
7 ng mahabol. Ito na rin guys yung ating peloton. Paparating na yung ating peloton. Ayan. So mahabol pa rin ito ating nauling tropa, nauling mga kalahok dito sa likod. So mamaya tayo ulit kasama sa last lap para sa ating final laps guys. Final laps guys, para sa ating lap number 3. ito pa rin yung ating breakaway, anin pa rin sila guys. Ayan yung ating breakaway. Ayan natin na Grand Copia long finish time ang ating bulilit category. So sa dami ng mga squad guys, mga supporter ng ating mga kahit talaga namang halos pahirapan tayo makasingit dahil sa dami na sumusuporta sa kanilang mga anak ng mga bulilit. Ayan, so anim lang guys itong ating breakaway, pero ang daming nakasunod ng talaga namang sumusuporta sa kanila. Ayan, so at least nakatanaw nyo ng bagay yung ating mga bata, mga kalahok. A few moments later. Hindi, pero hindi nagpahuli ang ating mga bulilit. 12 years old below MTV. Fourth runner-up, Dr. John Day Garcia. Of course, taga Bolinao, Pangasinan. Third runner-up, Adrian Lawrence Kaase of Victory, Bolinao, Pangasinan. Second runner-up, Neil Jetro Kaaya of Bolinao, Pangasinan. Fourth runner-up, Adrian Carlino of Victory, Bolinao, Pangasinan. And the champion goes to Rico Carolino of Victory, Bolinao, Pangasinan. Mabuhay kayo mga puting! Congratulations!
So congrats sa mga bulilit.